What is up? Kamusta? Welcome back to another vlog. It's been a while. But kakarating ko lang mula sa Kotaraya. Bumili ako ng pancit canton tsaka sardinas. So, something came in the mail today. And pinadala to. Regalo daw sa birthday ko. So, i-unbox natin. Bago natin buksan yun, nalabas ko lang yung mga pinamili ko. Nakakasal na ha. Yan. Tamad tayo magluto. Yan. Yan. Ayos. Ito. Kulang ng screw. Gagid, dalawa na lang oh. Apat pa yung kailangan.
Paano yan? Kulang ng screw. Alam ko na. Kuha tayo dito. Buti na lang pala may luma ako kasi kung wala akong luma. Kasi kung wala akong luma, GG. Diba? So ito yung bago, ito yung kulang. Ito yung from dito sa lumang upuan. Buti na lang. Pwede. Ano yun? Yun, finally natapos ko na siya. Maganda naman, komportable. Actually, in-order ko to para sa sarili ko. How I wish may mag-order for me, no? Anyway, maganda siya. I mean, compared sa, of course, compared dito sa dati ko, which is sira-sira na. Tapos maingay. Tapos gigewang-gewang ng asa, ayan o. Tapos wala na siyang isang gulong. Ito, maganda, mas komportable. Meron siyang ganito dito. So parang, alam mo yun, totoong nasa office ka. Office chair talaga siya. Although office chair din naman to, kaya ang luma na to, I've had it for like more than a year. Nabugbog lang siya simula nung simula nung nag-lockdown. Kasi simula nung nag-lockdown, naka-work from home na kami. Ano na ba? 7 months na tayong naka-work from home. Kaya gamit na gamit siya. Etong kinaganda niya kasi hindi siya katulad ng gaming chair. Dapat gaming chair. Kaya lang, yung gaming chair kasi is leather yun. So kapag ilang oras kang nakaupo dun, mainit yun. Magpapawis na yung puwet mo, magpapawis yung likod mo. Etong kinaganda niya kasi parang, ewan ko kung nakikita nyo, net siya, parang breathable kumbaga. So, tapos yung arc niya dito maganda. That's a good support for para sa likod. Yan. Tapos ito, may headrest, may armrest, may adjustment dito sa baba. Pwede mong taas, pwede mo ibaba. Yan. Para komportable tayong magtrabaho.
if you work from home just like me, you know how important it is to have like a proper chair. Kasi 8 hours, 9 hours kang nakaupo dyan habang nagtatrabaho. Habang nag-laptop. So, I think it's important. Bumibili nga tayo ng hindi masyadong nagagamit. Ito pa kaya. Tapos, isa pa, tawag dito, gusto ko yung kulay niya. Diba? White tsaka black. Parang bata tayo tignan dito. Anyway, kailangan ko nang itapon or itabi tong luma at magligpit. Salamat sa panonood. Kita-kits ulit sa susunod na video. Paalam. Amping. Peace.